Alright, what's up mga ka-Thomas? So napaka-special po ng araw na ito kasi today, pag-uusapan po natin ang isa sa pinaka-controversial na produkto na pinag-uusapan sa lahat ng social media account ngayong buwan na ito. Alright, so pinag-uusapan po ito sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, ang napaka-controversial na The Bar Gin. Okay, so tama po, yan po yung pinakasikat at pinag-uusapan ngayon ng produkto. And madalas po natin nakikita ay ang pink gin. Alright, so ano ba itong produkto na ito na madalas natin naririnig ngayon sa Instagram, sa Twitter, o sa Facebook? So sabi nga daw po nila, anghel kung tignan. Ayan, pero demonyo daw po ang tama. Totoo kaya yon? So i-reveal po natin yan tonight dito sa ating vlog na pinamagatang Alak Henyo. Okay, the bar gin. So meron po tayong tatlong variant. Please variant natin po is premium dry gin. Second, meron po tayong lime gin. And the third one is our pink gin. So basically po, ang gin po is a distilled spirit from juniper berries. Okay, so review po natin yung size ng bottle ng the bar gin. So this gin po is 700 ml by size. Yun po yung size ng bottle natin. Label po niya, napakaganda po. Very elegant po yung label ng bottle natin. Presentation niya, wise, packaging, marketing, everything. Lahat po maganda. Now, alcohol strength po, ito pong dalawa. Yan, yung ating lime gin and then yung ating pink gin. 70 proof po siya by alcohol and 35%, sorry, ayan. 70 proof, 35% alcohol by volume. Now, yung atin naman pong premium dry, stronger po siya, mas matapang po siya. 75 proof, 37.5%. Now, all gin po, mainly flavored with juniper berries during distillation. But then, this gin po ng The Bar, added po siya with botanicals. So, nandito po yung botanicals. Ayan, papakit lang po ako. Nandito po yung botanicals sa likod. Nakasulat na po siya sa label. So, meron po itong thyme, almond, mint, coriander, grapefruit, and orris root. So, 6 botanicals plus juniper berries. So, not bad for its price. So, napakamura po niya. SRP po, 95 pesos. Pero, quality-wise po, hindi kayo lugi. Almost premium quality po siya. Napakasarap po niya. Okay, tested po siya. So, recommended ko po siya. Later, share ko po sa inyo yung recipes natin. How to drink the bar gin in a more enjoyable way. Paano po natin mapapasarap yung timpla ng the bar gin using our clear soda, using juices, and even tonic water. So, yan po yung i-mix natin later. So, ito po yung ating tatlong variant. So, yung gin po was first created as a medicine by Dr. Silbos, a Dutch chemist. Almost 300 years ago, napakatagal na nun. And binebenta po ito bilang isang medicine sa chemist shop. And ginagamit po ito pang treat ng stomach ailment, saka gout and gallstone. But basically po, originally, gin was invented for medicine. So again po, ulitin ko po, Dr. Silbos. Okay, a Dutch chemist. Siya po yung nag-produce nung gin made from juniper berries as used for medicine. So, short trivia lang po about history po ng gin. So, I'm sure excited na po kayo. Gusto niya po matikman yung ating The Bar Gin. So, ready na ba kayo? Alright! Alright mga kathoma! So, ngayon po, titikman na po natin or titimplahin na natin yung ating The Bar Gin together with the juices. Meron po kasi tayong mga ihinanda na talaga naman pong napaka suwabe nung lasa. Bagay na bagay po yung ating mga variant sa bawat juices na hinanda natin today.
So, start po tayo with the lime. Sa lime gin po, ang pinaka tinatawag nating perfect match sa kanya is dalandan juice. Okay. So, wag niyo pong kakalimutan yon. Sa atin naman pong premium dry gin, ito po ang bagay. Ang pomelo juice. Next, sa atin naman pong pink gin, bagay po siya sa mixed berries. Okay, so ano po yung first step na gagawin natin? Una po natin kailangan gawin is itimpla po muna natin. Mix the juices together with the water. So 1:1 lang po siya. 1 sachet equivalent to 1 liter of water. Okay, ready na po kayo? 1, 2, 3, magic! So, ito na po yan. So, meron na po tayong natimpla na mixed berries. Ayan, meron din po tayong dalandan. So, para saan ulit yung mixed berries? Mixed berries para po siya sa pink gin. And then, yung dalandan juice natin is para po sa lime gin. And, pomelo para po siya sa premium dry gin. Now, meron po tayong tinatawag na ratio. 1:3 ratio. So, kung nakikita nyo po, meron po tayong 1, 2, 3, 4. 4 na shot glass. 1:3 ratio. So, ibig sabihin po niyan, 1:3 po tayo. Start po tayo sa pink gin na lang. Diretso na natin. Tapos, tuloy-tuloy na rin yun. So, ito po yung pinaka easiest example natin. Easiest way. Pinaka mabilis po. So, 1 shot of pink gin. Tapos, sabi ko kanina, bagay siya sa mixed berries. One, 2, 3. Okay. So, kuha po tayo ng shot, ng old-fashioned glass. And then, ice na po kaagad tayo. Simple lang to mga katoma. Okay, so may ice na po tayo. Explanation ko po kanina sa inyo is 1:3. Ito po. So, 1:3. Okay. 1, 2, 3. Yan po yung tinatawag na ratio 1:3 sa bartending terminology. So, napakadali lang po. And then, kumuha na po tayo ng ating bar spoon and then stir na po natin siya. Okay, so ito po yung pink gin at ang ating mixed berries. Okay, so mga katoma, cheers tayo. Okay, so I hope nagustuhan nyo yung ating first recipe. So ito naman po yung second natin. 1:3 pa rin po tayo. Lime gin naman po tayo. So, bilisan lang po natin. Napakasimple lang. 1 shot of gin and then 3 shot of dalandan juice. Okay. 2 shot and then last shot 3. So, napakasimple lang po. And then, stir na po natin. Get the bar spoon. And then, stir. Yan, haluin lang po natin mabuti. Ngayon, meron na po tayong lime gin with dalandan. Yan po yung ating second recipe for today. So, enjoy drinking mga katoma. Cheers! Alright, mga katoma. So, nandito na po tayo sa pangatlong recipe. So, 1:3 ulit. Premium dry gin and then pomelo juices. So, ito po. 1 shot of premium dry gin and then 3 shots of pomelo juice. 2 and then last
3. Same procedure, stir lang po. And then, we have the gin pomelo. Premium dry gin with pomelo juice. Yan po yung ating pangatlong recipe for today. So, I hope nagustuhan nyo itong mga recipes natin. Cheers ulit tayo mga katoma. Alright mga katoma, kung kanina po nagustuhan nyo yung ating the bar gin with different juices. So ngayon po, meron po tayong mas mabilis pa na recipe. So immediate, biglang inuman po tayo, wala tayong mabilihan na juices. So ano po yung pwede nating ihalo sa ating different variant ng ating the bar gin. Alright, so ito na po. Watch out guys! So start tayo sa premium dry gin. So 1 shot po tayo, mag-jigger na tayo. 1:3 ratio pa rin po tayo. So start tayo ng ayan, premium dry gin. And then palit lang po tayo ng shot glass. Next, pink gin naman tayo sa kabilang baso. Okay, so ito pong ginagamit ko. Ito po yung tinatawag na jigger. Stainless jigger, double-sided. 1 shot po yung mas maliit, 30 ml. And then 60 ml po yung nasa kabilang side. And then lastly is yung ating lime gin. Okay, ang ganda ng color. So again po yung ating the bar gin, all botanicals po are imported from Spain. Ayan, so kaya po napaka-quality ng ating gin. And then, ito po yung ating secret ingredients. Sweet soda. Yan po. So 1 shot of premium dry gin, 1 shot of pink gin, and then 1 shot of lime gin. And then, 3 shot of Sprite. Yan, or filled with Sprite. And para po mas mapasarap at mas maging masaya ang inuman, so lalagyan na po natin siya ng garnish. So yung ating premium dry gin, ayan, half slice of lemon. Yan po. And then yung ating pink gin with Sprite. Ito po, magugustuhan nyo po ito. Strawberry. Yan po. Napakasarap niyan. And then yung ating lime gin, of course, is slice of lime. Okay, so stir lang po natin. Okay, alin kaya dito yung uunahin nating inumin? So, yan yan mga katoma. Of course, premium dry gin. Napakasarap nito. Tikman po natin. Ito po, very refreshing po to. Premium dry gin. Suabe, saktong-sakto. Yung botanicals itself, lasang-lasa ko po yung botanicals, nalalasahan ko talaga. Clear soda, hindi siya ganun katamis. Bumalanse siya because of the botanicals. Yung slice of lemon, ang laki po ng naiambag niya sa lasa. Sobrang smell niya, citrus. Overall, sarap to para sa tropa. Yan, so mga katoma, yan po, I hope nag-enjoy po kayo ngayong araw na ito. Hindi ko po mapigilan yung pag-inom nito. Ayan po, so kung makikita nyo, hindi po ako masyadong handa, naka-floral din po ako ngayon because of the botanical. So again po, maraming salamat sa inyo mga katoma. Till next time po. So, para po dun sa mga friends ko, please do hit like, share, and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po. Till next time po, marami pa po tayong mga recipes na i-reveal at ituturo sa inyo. Alright, laklakan na mga katoma!